Good day, everyone. Welcome to Global Pulse, the show where we talk about what's trending and what's important in our world today. So for today's episode, tutukan natin isa sa pinakamalaking usapin sa Pilipinas. Ang P-pop. Is it real cultural renaissance or are we just following global trends? Marami ang nagsasabi na ito ang future ng OPM. But we need to dig deeper. Ano nga ba ang epekto nito sa mga kabataan ngayon? Stay tuned as we break down the history, the impact, and the reality behind the P-pop movement. Pero bago tayo magsimula, tanong muna, kapag narinig mo ang salitang P-pop, ano agad ang pumapasok sa isip mo? Catchy songs, synchronized dancing, o Filipino pride? Para sa iba, entertainment lang siya. Pero para sa marami, isa itong movement na nagpapakita kung paano nagbabago ang identity ng music ng Pilipinas. At dahil mabilis ang takbo ng social media, mas mabilis din kumakalat ang music, performances, at fandom culture. Kaya naman interesting talagang pag-usapan kung hype lang ba ito or something much bigger. Stay tuned for more! To define it, P-pop is modern Filipino popular music. Hindi lang ito basta pop, it's a mix of local culture, Filipino language, dance, at international influence. Akala ng marami dahil lang ito sa K-pop. Pero, ang P-pop ay may mahabang historya. Noong 90s hanggang 2000s, pinangunahan ito ng mga banda gaya ng Sex Bomb, Street Boys, XLR8, at Pop Girls, which was the first P-pop group here sa bansa natin. Hala, nostalgic! Pero totoo, mas competitive tayo noong 2010 till now dahil sa mas mataas ang budget at mas mataas ang production. Correct! And grabe din kasi yung investment nila sa training na talaga namang nag-angat ang quality nila. Kaya naman, hindi na tayo magpapatalo sa mga international scene ngayon, di ba? Pero sino nga ba ang mga grupong talagang nagdala sa pag-aangat ng P-pop ngayon? Marami na actually. Siyempre, kilala natin ang SB19, Mini, at Alamat. Pero nandyan din ang ibang grupo tulad ng BGYO, Kaya, at Pixon. Bawat grupo may sariling style at concept, kaya mas exciting sundan ang P-pop scene. Oo nga! At ang maganda pa, hindi sila pare-pareho ng music at image. Kaya mas maraming listeners ang nakakahanap ng grupo swak sa taste nila. Tama. Pero kung pag-uusapan naman ng pagpapakita ng kulturang Pilipino, isa sa mga pinakamagandang halimbawa talaga ang SB19 at Alamat. Ito, fun fact sa inyo. Yung kantang Mapa, yung latara-tara na part, ayun pala ay hele ng lola ni Paulo. Sang kayo? SB19 at Alamat, ang galing nilang isama ang tradition sa music videos nila, no? Alamat even uses traditional dances like tiniklet and panglay. Oo nga, ang ganda kasi hindi lang siya visually appealing. May tututunan ka rin tungkol sa kulturang Pilipino. At nakakatuwa kasi naipapakilala rin nila ang kultura natin sa international audience, hindi lang sa mga Pilipino. SB19 at Bini, world-class ang performance. Bini even performed at KCON LA and won at the Billboard K-Power 100. Patunay ito na kaya din natin makipagsabayan sa global stage. At recently lang, di ba, nag-perform ang Bini sa Coachella. Nakaka-proud sila. Ay, oo nga pala! Pero hoy, totoo lang, hindi lahat puro happy-happy lang. Kailangan din natin pag-usapan yung mga issues gaya ng toxic fan culture, unrealistic beauty standards, at yung pagiging masyadong consumerist. True. Kaya bilang fans, dapat chill lang at alam ang limitasyon. Support is good, pero wag naman sana umabot sa mga away. Tama. Keep it healthy lang para sa mga artist natin. Si Akala nyo ba,
tayo lang yung sasalita, kami lang magsasalita dito sa harapan nyo. Pwes, ini-invite namin ang mga guest natin sa segment na ito. Siguro may mga opinion ng mga madlang onliners natin tungkol sa negatibong side ng ating P-pop culture. Can we hear something from you guys? Hi po! Hello sa mga nanonood dyan! So, tell us, may masasabi ba kayo tungkol sa toxic fan culture ng ating P-pop industry? For me po, I really think na it's okay to be loyal sa favorite groups natin. But it's unnecessary or inappropriate na mambash, mang-atake ng ibang artists or fandoms. Napapansin ko rin na minsan, nauuwi sa fan wars ang simpleng opinions, lalo na sa social media. Sa tingin ko, mas maganda kung i-celebrate natin lahat ng achievements ng mga P-pop group kaysa ikumpara sila palagi. Bilang fan, importante ring mag-fact check bago mag-share ng post para maiwasan ng fake news at misunderstandings. Minsan kasi sobrang pressure din ang nararamdaman ng mga idols dahil sa mga expectation ng mga fans. Kaya dapat natin silang respetuhin. Healthy support means buying music or voting if you can. Pero hindi kailangan pilitin ang ibang na maging fan. Kung mas magiging positive at respectful ang fandoms, mas lalong lalago ang buong P-pop community at mas magandang image ang maipapakita natin sa buong mundo. Ang gandang points niyan. Iba-iba ng paborito nating grupo. Isa lang naman ang ating goal. At ito ay suportahan natin. Tama! Let's spread the positivity and remember that respect should always come first. At para dyan sa mga toxic fan culture na yan, hindi maganda ikakadulot nan para sa mga fans, lalo na sa artist. Kaya, as much as possible, iwasan natin ang pagiging toxic. Sa kabuuan, makikita natin na ang P-pop ay hindi lang simpleng trend. Isa itong patunay na kaya makagawa ng Pilipinas ng world-class music habang nananatiling rooted sa sariling kultura. Sa huli, P-pop is more than just music. It is a vital part of our modern culture. Bibigay ito ng pride and of course economic opportunities na rin para sa mga artists natin. Pero ang hamon sa atin ay kung paano natin ito tatangkilikin ng responsable. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa episode ito ng Global Cause. Huwag kalimutan maging mapanuri sa bawat content na ating kinokonsume. We are your hosts, Irene Bautista, Ayan Gonzalez, Josh Marqueses, Carlos de Maunahan. we are the Global Pulse! Ano na Sabay! Pwede ulitin yung pandola. Hindi tayo sabay-sabay, sorry. Yun nga eh. Okay, Sa We Are. Doon na lang sa We Are. Na ikat. Ayan. Kailangan ba all na lang all tayo or gusto mo isa na lang kasi ang gulo pala pagka ano eh. Ano? Sige, isa na lang. Pwede na. Yan na lang. Ako na lang. Okay, sige. Go, go. Yung we dulo are- lang. We are your hosts. Simula. Okay. We are your hosts. Irene Bautista. Ayan Gonzalez, Josh Marqueses, Carlos de Maunahan. we are the Global Pulse. Bye-bye! Bye-bye!